shit. XB! Paano na lang pala kung di kami lumabas? Paano kung yung mga kanta namin ay di malakas? Paano na lang pala kung di kami magaling? Eh di sana di nyo kami titingalain. Tas sa ugali wala pa rin binago, tao pa rin pag umaharap sa tao. Pero pag usapang rap pa, iba-iba ko. Literal na may bago kong naabangan sa tuwing may ilalabas na. Shoutout sa Team Payamot. Oo, malakas yung grupo nyo, pero mas malakas yung binangga nyong grupo. Baka nakakalimutan nyo kung ang brothers to. Oo, nakalimutan namin. Kasi hindi namin kayo kilala. Hindi na sana namin kayo papatulan, kaso mas nangingibabaw sa'yo yung kalabakan! Hoy, Team Payamot, anong sinasabi mo? Unang brothers to, hindi naman ako natatakot sa'yo. Kahit malagay ka sa akin, hindi kita uurungan! Puta ina mo! Nandito ako para mga sar na mga bobo, mga tulonggi sa akin sasakit ang mga olo. Walang Hoy, Team Payamot, akala nyo naman kung sino kayo? Eh, nakita ko yung kasama nyong ngongo, mukhang kabayo. Hoy, guling mo yung nakagog. Ako, mga kabayo. Putang ina mo kayo ay mga baho. Hindi ka mukhang kabayo kasi mukha mong puwet ko! Bagyo! balita ko boy, galit ka sa akin. Pinaglalaban mo na mas magaling. Hoy, Team Payamot, ang lakas mo naman namunin yung aking grupo. Eh, halata naman na mas gwapo kami lahat sa inyo. At hindi kami lahat manluloko. Unang-una, hindi namin kayo nahamon. Sige na, kayo na ang pogi. Pero mas pogi pa rin ang kasama namin si Ngongi. Anong gapo pa si Ngongi? Yun yung kasama ko, oh. Mas pogi pa kay Ngongi. Daming ebas, di matanggap na ako yung malakas. Hoy, ngongo! Miss Gilly Hurt? It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo. Hoy, magbaho! Hoy, ngonge! Ninamahan nga na ngayon! Nang dito nagaman, nagbabalik! Hoy, Team Payamot, sa sobrang yaman at yabang nyo, ulam nyo lumot. Sasha! Hoy, yung hang brothers! Di kami nag-uulam ng lumot. Sa sobrang babaw at papangit ninyo, dapat pangalan ng grupo nyo, Team Kuyukot! Anong team ko yukot? Tag-ina, mukha mo nakakatakot. Real talk lang, to be honest. Kung sino pa yung may ginagawa na pangit. Hoy, Team Payamot! Ang sarap nyo pakainin ng bulbol na kulot! Hoy, Jackno! Imbis na ako pakainin mo, ikaw kumain, tangina mo! Wow! Baka di mo ako kilala, baka Renny J to. Talagang hindi kita kilala. Ako, kilala mo ba? XB! Paano na lang pala kung di kami lumabas? Paano kung yung mga kanta na makikita mo ba yan? Yung nasa harapan. Si Buyugot ng malungon. Ako lang naman yung nagmahal ng todo. Pero iniwan lang sa taong bubo. Di pa mahabang panahon, tsaka mo mararamdaman ang lubos na panghihinayang. Sayang lamang dahil ginabul. Team Payamot, di ba sa elementary kayo yung buraot? Tangina, sarap nyo samparin ng bunot. Kami pa ngayon yung buraot. Eh paano mo kami hampasin ng bunot? Eh online class nga, ganyan ba talaga mag-zip yung mga dugyot? Anong dugyot? Ikaw nga, parang bubuyog na. Una sa list. Simula nung dumating, di na umalis. Nung kami yung pumalit, di na napalitan. Di ka magaling pag di ka pa nagalingan. Simula nung nagpainit, di na lumamig. Ito'y sakit na ba? Nakakapagtaka. Kapag kami gumagawa, naging pinupuna. Palibas sa maingay kami sa pandinig nila. Habang sila tae-tae, ang sasakit nyo sa mata. Wala akong paki sa mga kaya nyong gawin. Ang akin lang dapat lahat ng kaya ko. Kaya nyo rin, teka lang maiba ko min. Gusto kong tanungin bukod sa magangin na magangin. Ano pang kaya nyong gawin? Pero at lahat ng rap, wak na wak. Tingin nila sa'yo pag nag-trap. Pero nung lumaon, tugtog na namin yung swak. Na swak, yung dating swak. Nag-trap na rin daw, what the fuck? Hirap kasi sa kanila magagaling magsalita. Gaya-gaya na agad pag naging kakaiba ka. Mga tanga magagaling lang kayong manita. Palibasa ka. Hoy, Ngoge! Ano sa naman ako? Isiya! Hoy, Ngoge! Hoy, Ngoge! Magkabaan na kayo! Exclusive flow, G-hate na hate ang mga bitter at wax na MC. Pipilit palagi na sila yung klase. Mga literal lamang walang sinabi. Tanggapin nyo na kami yung mga senyorito. Mga puro lamang
ang pabibo alisin nyo rito. Wala ng intro per favore inyo. Guess nyo na siguro kami na paborito. Okay.